Narito ang istorya sa likod ng pagkapanalo ni Nadine Lustre bilang Best Actress sa katatapos lamang ng Metro Manila Film Festival gabi ng Parangal 2022. Wagi bilang Best Actress si Nadine Lustre sa katatapos lamang ng Metro Manila Film Festival 2022 gabi ng Parangal na ang aktres na si Nadine Lustre at ang horror film niyang Deleter sa Metro Manila Film Festival gabi ng parangal. Idinaos ang awards night sa New Frontier Theater sa Cubao, Quezon City. Nito lamang Martes, December 27. Dinaluhan ito ng maraming bituin sa Philippine Showbiz sa pangunguna ni na Giselle Sanchez, Cindy Miranda at Bibi Gandanghari bilang host nito. Pinakakuminang nga sa awards night si Nadine at ang buong team at cast ng Deleter. Hindi lamang kasi isa, ngunit walong awards ang nasungkit ng kanilang pelikula. Lingit sa kaalaman ng marami, ang Deleter ang nag-iisang horror film sa MMFF ngayong taon. At sa kabila ng tila pressure ng pagiging nag-iisang horror film ngayong taon, pinatunayan ng pelikula na deserve nito makakuha ng pwesto sa Metro Manila Film Festival. Para sa mga hindi pa nakapanood nito, ang Deleter ay isang tecto-horror film. Ito ay tungkol sa isang online content moderator na binura ang suicide video ng kanyang katrabaho. Ngunit dahil sa kanyang pagiging desensitized o iyong kawalan na ng emosyon sa paulit-ulit na pagkaka-expose niya sa mga negative contents dahil sa uri ng kanyang trabaho, ang naturang babae ay di makakatakas sa kanyang mga nakaraan o sa mga misteryosong presensya na bumabalot sa kanyang paligid at trabaho. Bago pa man ipalabas ang pelikula sa mga sinehan, ay umani na agad ito ng positive reviews dahil sa magandang trailer nito. Nang lumabas na nga sa sinehan noong araw ng Pasko ay agad itong pinilahan ng mga tao. Hindi nadismaya ang mga gustong manood sa pelikula dahil lumabas sila sa sinehan na ramdam pa rin ang takot. Isa naman sa naging bukang bibig ng netizens sa social media ay kung gaano kagaling umarte ni Nadine sa pelikula. Kaya nga hindi na surprise ang marami kung bakit nasungkit ni Nadine ang Best Actress Award. Humakot din ng sandamakbak na parangal ang deleter. Nakuha nito ang malalaking parangal gaya ng Best Picture, Best Director at Best Cinematography. Nanalo rin ang pelikula ng Best Editing, Best Visual Effects at Best Sounds at ang prestiyoso na Best Actress Award ni Nadine. Nilampaso ni Nadine sa pagiging Best Actress, si na Tony Gonzaga ng My Teacher, Ivana Alawi ng Partners in Crime, at Heaven Peralejo ng Nanahimik ang Gabi. Dahil nga hindi basta-bastang artista ang mga nakalaban ni Nadine para sa award, kaya may mga nagdududa sa pagkapanalo niya. May mga haters pa nga ang nagsasabing bakit siya at hindi niya daw deserve. Pero wala nang magagawa ang mga kumukwestiyon kay Nadine dahil nagpa na ang mga kritiko na talagang deserve na deserve niya na itanghal bilang best actress ng MMFF ngayong taon dahil sa walang dudang galing niya sa pag-arte. Marami ang nakapansin na talagang pinaghusayan ni Nadine ang pag-arte niya sa pelikula. Siguro nga kung iba ang gumanap sa si role ay hindi ito magiging kasing ganda ng nagawa ni Nadine. Isa naman sa humanga at nagalingan kay Nadine Lustre at siya pang nag ng 4 out of 5 sa pelikula ay ang abogadong si Jesus Falsis. Ayon sa kanya, talagang ginalingan ni Nadine at siya ang nagdala sa pelikula simula umpisa hanggang katapusan nito. Samantala, hindi lingid sa kaalaman ng marami na hindi ito ang unang Best Actress Award na napanalunan ni Nadine. Patunay kung gaano siya kagaling at deserving sa titulo. Ang pagiging Best Actress nga ngayon ni Nadine ay karagdagan sa mga award na napanalunan niya sa mga nakaraan din niyang pagganap. Sa katunayan, ilang beses nang naging best actress si Nadine sa iba't ibang mga parangal. Matatanda ang nagwagi si Nadine ng Best Actress Award sa FAMAS at Gawad Urian noong 2019 para sa kanyang natatanging pagganap sa pelikulang Never Not Love You. Nakakuha niya rin ang Best Actress Award sa FAMAS Netizens Choice noong 2020 para sa pagganap niya sa pelikulang Ulan. Bukod dito ay ilang beses na rin naging nominado si Nadine para sa Best Actress Award. Noong 2016, nominado si Nadine dahil sa pagganap niya sa pelikulang Para sa Hopeless Romantic. Naging nominado rin siya para sa prestihiyosong Best Actress in a Leading Role Award sa Asian Academy Creative Award para sa pagganap niya sa pelikulang Ulan. Bukod sa kanyang Best Actress Awards, marami rin siyang napanalunan na parangal para sa kanyang talento sa music kabilang ang Mix Special Achievement Award, Mix Music Award para sa Music Video of the Year, Mix Music Award para sa Song of the Year, at marami pang iba. Samantala, sa kabila ng paghakot ng maraming parangal sa larangan ng pag-arte at musika, marahil ang dahilan kung bakit hinahangaan ng marami si Nadine hanggang ngayon ay dahil nananatili siyang mapagpakumbaba. Sa kabilangan ng tinatamasang tagumpay at kasikatan ni Nadine na nanatili pa rin siyang humble. Sa katunayan, hindi niya inaasahan na mananalo siya bilang best actress sa gabi ng parangal. Bukod dito, inamin din ni Nadine na hindi niya inaasahan na masasali ang deleter sa MMFF. Kung ilalarawan nga ni Nadine ang kanyang nararamdaman pagkatapos matanggap ang award, ito daw ay unreal. Aniya, kinakabahan po ako. Hindi ko alam kung bakit. Unang-una po sa lahat, gusto ko pong magpasalamat sa bumubuo ng MMFF. Sobrang unreal po sa pakiramdam na nandito yung team deleter ngayon kasi hindi po talaga namin ine-expect na makakasama yung deleter sa MMFF. Nagpasalamat din siya sa mga taong naging bahagi ng kanyang pagkapanalo kasama na ang kanyang pamilya at boyfriend na si Christoph Baryu. Saad ni Nadine. Ito pong award na to, dinededicate ko po sa pamilya ko sa mga kaibigan ko na patuloy na sumusuporta sa akin. Sa boyfriend ko pong si Chris. And of course, Viva Family ko and sa Team Deleter. Sobrang saya po namin and hindi po talaga namin ene-expect ito. Samantala, proud na proud naman ang boyfriend ni Nadine sa kanyang pagkapanalo. nagpost post nga ito sa kanyang Instagram. Kalakip ng nakangiting larawan ni Nadine, hawak ang award. Ay ang simple, ngunit napaka-sweet nitong caption. Ani Chris, never doubted her. Samantala, hindi maikakaila na talagang nahasa ang acting skills ni Nadine dahil na rin sa mga pelikulang ginawa niya noon kasama ang kanyang ex-boyfriend at dating ka-love team na si James Reid. Matatanda ang apat na taong naging magkasintahan si na Nadine at James bago naghiwalay noong 2020. Nagumpisa muna silang maging love team noon at kalaunan naging real-life lovers. Marami ang naging fans ng dalawa at doon na buo ang Jadeen. Marami ring pelikula ang kanilang pinagsamahan kung saan nga nahasa ang pag-arte ni Nadine. Nariyan ang Diary ng panget, Talk Back and You're Dead, Never Not Love You, Beauty and the Bestie, Para sa Hopeless Romantic, and This Time. Sobrang naging maayos naman ang kanilang relasyon. Matatanda ang taong 2017 ay napabalitang nakatira na sa iisang bubong ang dalawa. Ngunit biglang nagdesisyon sila na maghiwalay. Marami nga ang nalungkot at nangihinayang sa apat na taong pagsasama nila. Ayon sa kanila, mas pinili daw muna nila na magkanya-kanya upang mas lalo pa nilang mahasa ang kung anong meron sila. Si James ay kasalukuyang gumagawa ng pangalan sa international music industry. Habang mula nang maghiwalay sila ni James, matagal-tagal ding nagpahinga si Nadine sa pag-arte at laging namamataan sa isang isla sa Siargao. Doon siya namumuhay ng simple kasama si Christophe. Inilarawan nga niya na iba ang buhay sa isla kaysa sa Manila. Masaya ang buhay sa isla at talagang naa-appreciate niya ang kalikasan. Naging marami din siyang pinagkaabalahan doon na may kinalaman sa pagpoprotekta sa kalikasan. Naging matagal din ang pahinga ni Nadine. Ang unang naging comeback na pelikula niya ay ang pelikulang Greed. Nitong taon lang din kasama si Diego Loizaga. Kahit na nagpahinga siya, walang kupas ang galing niya sa pag-arte sa pelikulang Greed na nalodin din siya ng awards. At ngayon, muli na namang pinatunayan ni Nadine ang galing niya sa pag-arte matapos niyang masungkit ang Best Actress Award sa MMFF. Sa katunayan ay si din ang pangatlong aktres na nagwagi ng Best Actress mula sa isang horror film sa MMFF sa loob ng nakalipas na 30 taon. Sumunod siya sa yapak ni Liza Lorena bilang Best Actress para sa pelikulang Halimaw sa Banga noong 1986 at Gina Alahar na itinanghal na Best Actress para sa Shake, Rattle and Roll 4 noong 1992. Ito ang kauna-unahang parangal na nakuha ni Nadine mula sa MMFF kaya naman isa talaga itong historical win para sa kanya. At tiyak na hindi ito ang huling Best Actress na makukuha niya dahil sa kaniyang galing sa pag-arte. Sa ngayon ay patuloy naman dumarami ang nanonood sa deleter. Pagkatapos ng sampung araw, malalaman kung aling pelikula ang may pinakamalaking kita sa sinehan. Huling ipapalabas sa mga sinehan ang walong official movie entries ng MMFF ngayong January 7.